My God. All right, good, good. Ang paghahatid ng mga mahal natin sa huling antungan ay talagang napakalungkot. Pero paano kung ang lungkot mo ay mapalitan ng takot? Well, panoorin mo ang strange thing na nangyari sa burol na ito. Nakita mo ba? Habang nasa gilid ng kabahong ang bata ay napansin nito ang tila ba isang bagay na nakalabas sa gilid na maliit na butas ng kabahong. Nakunan nito habang isa sa mga tao rito ang kinukunan ang libing nang biglang hawakan ng bata ang fabric na tila ba may humila nito mula sa loob. Kung may kakayahan lang sana ang bata na sabihin ang nakita nito ay malamang ay malalaman natin kung ano ang nasa loob. Well well, ano sa tingin mo? Paranormal kaya ang nakunan ng camera? Paano mo ipapaliwanag ang ganitong pangyayari? May idea ka ba, Kamulti? Ang video ito ay misteryoso at kinuha natin sa Nook's Top 5. Ayon dito ay mula ito sa Instagram at walang original source. Magpagayon pa man ay talagang nakakakilabot ang video ito, kaya kumapit ka lang. Biglang tumila po ng isang bola out of nowhere at isang batang lalaki ang lumitaw at tumakbo sa likuran ng cameraman. Nakakakilabot ang hagik-hik nito habang tumatakbo sa saradong pintuan at nang papalapit na ang lalaki. Ay isang maputlang babae ang lumitaw sa pintuan na talagang nagpakilabot sa lalaki. Dito na naputol ang video at wala nang ideya sa sumunod pang nangyari. Well well, dahil wala itong proper source ay maaaring fake lamang ito. But, hindi may pagkakailang talagang creepy at makapanindig balahibo ang footage. Ikaw, alam mo ba ang original source nito? At ano sa tingin mo? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Thank you.
Ang dalawang lalaking ito sa video ay nakakita ng isang chapel sa Kakawian. Kaya naman nag-explore sila sa loob sa kalagitnaan ng gabi na talagang pagsisisihan nila. Holy shit. Holy shit. There's a door open there. Oh my god. Holy shit. It's like freezing in here, like a cold spot or something. Holy shit. Look at that piano. That piano is scary as shit. Oh. You go first. Oh, hell no, man. Go first. I got the camera. I gotta get you in picture. Oh my god. Oh shit, look at this ladder. It's like a secret door or something. When we try to get up it. Should I? I'm not doing it. Should I? I'm not. You can go. I am. Don't. That just, someone's gonna fall out of there. Man, shut up. Damn it. We're around. I can't take this right Oh now. God. I'm so scared. Oh no. Oh my god. Turn the light off. Turn the light off. Listen. This fucking piano. Is that piano? Hold on. Should we go out there? Is that door open? Is that door open? Oh shit. Shit, we left the door open. Alright, should we stay in here for a second? No. We gotta stay. We gotta stay. Right, this right, this right, could baby. Be this could be all priceless. Right, there's someone open. I gotta make it out alive. I wanna see my mama. Alright, trying to make it to the front door. Just run. The door's locked. What do we do, dude? We gotta make it run. Oh my god. Alright, go. Ayon sa video na record ito noong July 9, 2007 kung saan ang dalawa ay pumasok sa loob. Dito nakita nila ang kakaibang sulat o marahil ay simbolo sa mga pader. Sa pagpapatuloy nila ay nakita sila ng hagdanan papunta sa itaas. Ngunit nang magtangka na silang umakyat ay biglang tumugtog ang piano. At nang tignan ito ng lalaki ay isang dark figure ang nasa piano na nagpapatugtog nito. Should we stay in here for a second? No. We gotta stay. We gotta stay. This could be. This could be priceless. Oh my god! Holy shit! Nang makabuelo sila ay dali-dali silang tumakbo palabas ng chapel. So ano sa tingin mo ang dark figure na nakita nila? Totoo kaya itong paranormal entity? O marahil ay gawa-gawa lamang? Ano sa tingin mo? Alas 4 ng madaling araw, ang lalaking si William Church ay nagmamaneho sa isang empty highway nang makita nito sa daan ang isang bagay na magpapalamig ng buong katawan niya sa takot. Ang dashcam ni William ay nakarecord ng isang translucent figure na tila ba nakatayo sa kanang bahagi ng highway. Hindi makapaniwala si William sa nakita, ngunit hindi lamang siya ang nakasaksi ng kakaibang figure dahil kasama nito ang truck driver partner na si Erica, na talagang nagulat din sa strange apparition na nakita nila sa daanan. First, I thought it was a human, and then when you can't really see the face and the top of the body up, I was kind of, then we were thinking about maybe it's a ghost. I actually twitched the wheel to miss whoever it was. Ang Highway Arizona 87 ay kilala na notorious pagdating sa napakadaming eksidente na nagaganap dito kung saan maraming buhay ang kinuha rito. At kung pagmamasdan mo ngang mabuti ay ang nakunang figura ay walang itaas na katawan o ulo. So nakakapture kaya ang dalawa ng patunay sa paranormal entity? O ano sa tingin mo ang imahe? May ideya ka ba?
ang popular urban explorer na si Mad and Eddie mula sa YouTube channel na Finders Beepers History Seekers ay nag-explore sa isang abandoned house sa Yorkshire, England. Dinala nila ang maliit nilang aso na si Bear. Nilagyan nila ito ng flashlight at GoPro camera bago tuluyang naglibot sa loob ng bahay. Di nagtagalay ang aso nilang si Bear ay nagumpisang gumalaw ng kakaiba. May inaamoy ito at pumapasok sa mga kwarto na tila ba may hinahanap. Oh no, I think I know. Put him inside. What is he doing? I don't know, but you rude. He's on a proper mad one tonight. Go find him. Find him. Where is he? There's something weird about this place. I feel like we've just had the worst start to a video ever because Bear's. Oh, I noticed cupboards, to be fair. What we got in here? We've got not very much in the bottom. Is there anything in the. What was that? Where's Bear? Bear? My concern is that. Bear? What was that? Bear? Bear? Oh, he's coming now. Yeah. You little fool, there's something going on with you today. Unless he's caught something. Habang patuloy na nag-iimbestiga ang mga lalaki sa downstairs ng farmhouse ay muling umakyat si Little Bear upang pumunta sa itaas. Habang nagbabasa sila ng mga old books ay isang pangyayari ang magpapakaba sa kanila. Anyway, I'm gonna have a quick look on this bed, see if I can find anything else. Right, boy. Bear? What's wrong with you? Just started by. You found a rabbit? You found some rabbits? What is it? What you found? Nagtataho lang aso at mabilis na bumaba mula sa itaas ng hagdanan dahil sa pagtataka kung ano ang nakita. Nang aso nila ay nagpa siya silang umakyat sa itaas ng farmhouse upang alamin kung ano ito. Nadako sila sa itaas na bedroom at dito magiging kakilakilabot ang susunod pang mangyayari. What ear is that? What even is it? Like, is it out of a bathroom or something? Like an old bathroom cabinet. That's where we've got the USB. And then that's. How's that got a lock on it there for a bathroom cabinet? Bear, you're just causing so much bother. What the f***? Bigla silang nakarinig ng mabilis na tumatakbo sa hagdanan kaya naman agad nila itong tinignan ngunit walang sinuman ang naroroon. Di kalaunan ay bumaba sila at sa masusing pagsuyo nila sa bahay ay wala silang nakitang sinuman sa paligid. Kaya naman nagdesisyon silang i-check ang GoPro camera na nakakabit sa aso nilang si Bear at ang mapapanood nila ay talagang makapanindig balahibo. Bear, what are you doing? He's covering cobwebs. Absolutely covered. Do you know the way you're doing this? I'll have to do it on his camera. Yeah. Come on. Right, we need to show you something on this camera because his camera's of what he's just seen. And I haven't looked at all the footage yet. I've just seen one thing and it has chilled me. It has proper chilled me. Look at this.
right one. There? What's wrong with you? Just started barking randomly. Makikita sa footage ang asong napatalon at may nakikita itong nagtatago sa ilalim ng higaan. Nagtatawol ito at mabilis na tumakbo pababa ng hagdanan. Dahil dito ay pinuntahan nila ang bedroom. In my pants now. Absolutely shit in my pants. But yeah, we'd come up here and whoever it was, from what I can see, I'd hardly even f***ing go downstairs ever again. I'm living up here now. It's here, look. They've been under there. Whoever it was under that bed. I can deal with spooky, ghosty things, but real people... People are just... unpredictable. If they're laying under a bed in an abandoned house, there's something not right, isn't there? If Bear hadn't alerted us to it, what would happen when we came upstairs? God knows. That's the thing that worries me. Somebody under bed is just jumping. It's like every child's nightmare, isn't it? Trust me, I wouldn't have been here. I would have been booting him in the head. There'd have been an Andrew-shaped hole in the door. Honest to God. Forget it. Ngayon, hindi na natin alam kung sino ang creepy guy na nagtatago sa ilalim ng bedroom. Isa kaya itong homeless person na naninirahan na sa abandoned farmhouse? O sinundan sila nito upang gawan ng masama? Well, mas nakakatakot nga naman talaga ang mga taong buhay kaysa sa paranormal events. Dahil kaya kanilang gawan ng direktang panganib. Bago tayo magpaalam, shoutout nga pala kay Brian Gilang TV, Giancarlo Daclaran, at Christian Moral, at sa lahat ng mga super multifact subscribers natin. See you again!